Dito tayo sa main entrance ng ng ayan, si nanay sila yung nagaan dito yan. Oy! Ay guys, ano na ba yun? Ay wow, ang ganda pala. Kalabaw. Ayun guys, nandito na tayo. Nandito na tayo sa main entrance ng ng Kabalikat People's Farm. So entrance pa lang, ang ganda na. Ayun, may na kagad, logo ng kalabaw. Ay, statue pala ng kalabaw, statue ng kalabaw. Ayun. Pasyal din kayo dito. Malapit lang to sa Manawag. Nakalagay naman dito, open sila ng Monday hanggang Saturday, tapos sa 6 o'clock to 5:30 PM yung open nila. Ayun, dami pa lang ayun guys, dami na dragon fruit oh. Ganda oh. Si Incredible Look oh. Hindi ka na yun, may nakita ko. Ayun guys, may nakita tayo dito kasi may mga hayop na nakandito na. Ayan, yung topa. Ayun, tumakbo na. Natakot. Ayun, tapos may mga dito. Bubungad na rin kagad sa'yo dito. Yung kalesa. Ayan guys. Ayan dito. May mga rin pala dito, may mga activities din dito siguro. Kaya pasok pa tayo dun sa bandaron. Ayun puno nga yun. Ayun guys, may kagad aso. Bumungad na kagad. Te, busog na ba to, te? Ay, oo. Ha? Ayun yung isa pa, oh. Yan, tubig lang yan. Ayaw niya ng Ayaw niya po? Ay, shoutout kay ate, oh. Ay, hello. Ayun, oh. Kayo po ba may hari? Ate, nag-ano lang kami nito. Ayun, shoutout kay nanay. Hello. Nay, ano pangalan niyo po, nay? Ate Risa. Kay ate Risa po. Full name po niyo, nay. Risa Placheta. Placheta po. Ay, taga saan po ba kayo? Tiga rito San na po. Fabian. San Fabian. Oh, ayun, si nanay sila yung nagaan dito, ayan, oh. Kasi kayo umigo doon. Oo. Gumagawa sila ng pool doon. Pool po. Hindi, dito muna po. First time namin kasi makapunta rito. Nakita ko na rin po ito nung previous sa ibang vlog. Kaya sabi ko, pasyalan natin. Kaya po, ayan, si nanay po kasama si... Tapos may mga ATV din sila dito, oh. Ano po yung pinaparentahan po ba yan? Hindi. Libre yung kaya lang gagasan niya. Magkano naman po yung gas yan? Ano lang yung kaya niyo. Yung mga kabayo dyan. Ako. Pwede rin sakyan din po yun. Sakyan, pag May bantay. Oo. Ayan, ang ganda pala, ang ganda dito guys, sobra. Libre yung mga dito, yung rides, yung yung mga Mabait si Mio. mabait yung mayor Mayor, kasi dito. may Ayan. Tapos may mga ATV dito. Ayan Pagka dito na yung namin. Parang ngayon, bali mamasyal muna tayo kasama si nanay. May ginagawa pa kasi dito eh. So, kami muna. Nay, dito muna po kami ha. Ngayon, mamasyal muna tayo. Salamat po. Libre lang pala yung dito. Libre yung sakay ng kabayo. Libre yung basta may bantay lang. Tapos yung ATV lang nandun, pwede mo gasan mo yung ATV. Kahit sandaan lang doon yung karga mo, mag-ATV. So, experience. Pwede kayong dito, gumamit ng ATV dito, 100 pesos. Kayo na magpapagas dito sa, para malibot nyo ng gusto tong area na to. Ayan, actually guys, pagpasok mo pa lang, yung bumungad doon, iba pa yun. Mas maganda pa yung bubungad. May mga hayop na kagad na nandito. Ito, una yung 2 ahas. Tapos yung susunod pa, ayun, may iguana, oh. Ganda. Okay, sobrang ganda. Sulit na sulit yung pasyalan dito. Sobrang ganda talaga. Meron pa sila yung ng parang sa kalesa. Unggoy. Galit pa.
Hoy! Ayun yung isa pa oh. Bad ka ah. Tapos may mga ano sila dito, yun, yung mga, yung manok na nakita na, parang, eto, alam ko, nakita ko to, Bingala yata to, tawag dito. Nakita ko kasi nung minsan to sa may, ano, bandang San Carlos eh, yun, ang ganda oh. Oh. Alam nyo, sulit yung pagka napasyalan nyo to. Libre, una sa lahat libre na, tapos makakasakay pa kayo ng ano sa mga kabayo, may mga kabayo sila dito. Basta may bantay lang na mag-a-assist sa inyo. Teka, punta pa tayo dito sa iba. Ano pa ba yung mga hayop dito? Ito mga Bingala to eh. Ano to? Oh, wala naman nakalagay. Ayan. Hello? Oh, yun, may kabayo. Ay, dito yung kainan niya. Hello? Haba! So may doon, may kalabaw doon. Tapos mga baka na. May mga kambing din. Pakalawak ng lugar oh. Ayan. Oh. Kabayo. Ayan pa oh. Yung ano, mga ng baka. Libre lang guys yung pagpunta, libre lang yung ano, wala siyang entrance fee. Ngayon gagawin tayo dito sa bandaran yung dinidevelop nila. Ganda pa rin may mga ano pa, may mga kabayo pa doon. May mga court pa dito. Ayun, dami pa, malawak yung papasyalan, sobrang ganda ayan. Ha? Pwede kang mag-ano dito. Pwede kayong mag-picnic, pwede kayong ano, pagka mga ano, family bonding. Oh, may basketball court. Ginapag mo. Tapos, another iguana ulit, syempre. Ayan, court. Ayun, shoutout talaga kay Mayor. Mayor, ang ganda talaga nung ginawa mo dito sa ano to. Sa ginawa mo dito sa lugar to. May mga papasyalan yung mga tao tsaka yung mga ano. Libre pa. Ito naman may mga ano pala dito, ayan pang sa mga bata. Ayan, may siso, parang playground para sa mga bata. Ayan. Siguro pang badminton to. Lawak, sobrang lawak. Ang dami, may mga puno pa ng mangga. Ayan, mga kambing pa oh. May isang kabayo. Kung ano, may try natin yung ano, yung ATV. Lawak oh. And ito yung mga kubo nga pala, pakita ko lang pala muna sa inyo bago ako mupe. Ito nga pala yung mga kubo dito nga pala yan. As King Kong. Takbuhan yung mga Bingala oh. So ayan guys, pahinga muna ako konti. Nga pala, pagka pupasyal kayo dito, magdala na kayo ng ano, ng kakainin ninyo kasi malayo yung bilihan dito.
Ayun guys, nandito pala yung isa sa caretaker na itong lugar na to. Ayan, kay si Kuya. Kuya, ano pangalan niya Kuya? Saldi. Saldi, and kay Kuya Saldi, shoutout kay Kuya Saldi. Balik kayo, paano ano dito, yung sistema dito? Pag libre pa lahat ngayon, libre lahat yan. Hmm. Saka hindi pa namin alam kung matapos yung swimming pool, kung mapagmimitingan namin yan kung may bayad o wala. Sino po ba mayari nito? Sino po mayari nito? Si Mayor Ming Rosario. Ayan, ayun, si shoutout kay Sir Ming Rosario. Wali, siya yung may-ari nitong lugar na to, yung mayor, Doc mayor Ming. dito. Kay Doc Ming. Ayan, shoutout po sa inyo, sir. Ayan, shoutout ulit kay Kuya Saldi. Oh. Ayan, shoutout ulit kay Kuya Saldi. Bali, ayan, siya yung caretaker dito sa lugar na to. Nga, luwag. Ngayon, guys, pasyal lang kayo dito, libre pa. Sa ngayon, libre pa sa ngayon, pero di ko pa. Lahat libre Lahat pa. libre pa. Pati yung pagsakay doon sa kabayo, libre. Basta meron lang mag-a-assist sa inyo. Tapos yung Oo. ATV, pwede rin iramin, basta kakargaan nyo na lang ng gasolina. Gas lang. Gas lang yung kailangan doon sa Kasi ATV. pag naubusan, Mm. hindi na makakaano yung mga iba. Mm. Pag ginamit nyo, may tira pa, gagamitin ng iba, papalitan na nila yun. Mm. Iba-iba rin. Ano po yung nandun? Kasi may pinaparenta po ba sila na bahay doon? Ay, wala po. Hindi, Wala. may yung pinaparenta na kubo, kung baga sana mag-overnight o mag-stay na dito, hindi po. Hindi pa. Hindi pa sa ngayon. Ayun, pasya lang kayo. Ganda dito, sobrang lawak talaga, napakaganda nung lugar, presko pa, tapos 5.4 5.4 hectares, so hanggang doon magmulagi bago ka papasok. 5.4 5.4 hectares. 5.4 Lahat na hectares. Sobrang lawak, ang ganda mamasyal dito. Lalo na kung may event kayo na gaganapin, pwede rin dito. Ayan, magsabi lang kayo sa kanino po ba, sa may-ari po ba sa Oo. Halimbawa, pupunta sila dito, sasabihin sa amin kung ano yung pitsa, kung ano yung ng pitsa na gusto nilang mag-event. Ano ba yung pagka may event, doon na sila magkakaroon ng payment din po kaya? Hindi, wala. Wala rin. Oo. Ang kailangan doon, yung mga caretaker, kasi tatlo na kami dito eh. Yung mga caretaker, may kanya-kanya silang Trabaho po. pagkain. Pagkain. Ganon. Walang bayad, pero bigyan sila ng pagkain. Pagkain. Tapos, nga pala, pagka nag-event kayo dito, yung mga basura nyo na rin, dalhin nyo na rin, Oo, ha? yun Wag lang kayo magkakalat dito para... Yung magdala sila ng plastic, ilagay na lang sa plastic. Ayan guys, oh. Ganda ng kabayo. At yun nga pala, ayan, punta lang kayo dito sa sa Kabalikat People's Farm. Maganda rito, sobrang peaceful yung area, napakaganda. Tsaka libre pa. Kaya ito, pauwi na rin kami. So nga pala guys, thank you nga pala. Pakita ko ulit sa inyo nga pala ulit yung lugar, Ayan. Yan yung 5.4 hectares na ginawang farm at ginawang pasyalan na rin ng mga ng mga taga rito. So, ayan. So, ayun nga pala guys, thank you nga pala, nasa 633 subscribers na tayo. So, thank you marami. At guys, kung nagustuhan niyo itong video na to, huwag niyo nakalimutan na please like, comment, share, and subscribe. And click nyo na rin yung notification